Adila, adi ba ako utan mo? Na may nasungaran bayabas pancang bayabas, tas may ganas sa Tagalog talbos ng kamuti, tapos may gapon ang maharap drama na rin ay maduwa sige aon bagus. Sarap ka na kay turak ka mo sabi niya ay ano naman o bago ko na bakit ano napadayaw pag tapos ulam bangos na may bayabas, balat ng bayabas. Hiro o numero. Pangauna ka mga kawaray eh. Ang uras. Kasdos na.
Tutup thôi, bitin. Ito na, paitog na. Nyaman. Nyaman. Hấp xoài, hấp xoài.